Sa ibang balita mga idol, kinumpirma ng samahan ng magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA na wala pong nakikitang problema sa produksyon ng bangus sa kabila ng nararanasang mainit na panahon sa bansa. Sa panayam ng IFM News Igupan kay SAMAPA member Jordan Carpio, nananatiling normal ang harvest ngayon. Bagamat hindi umano inaalis ang posibilidad, lalo na sa mga susunod na araw, na base sa pagtataya ng panahon, inaasahan na mas mainit pa ang mararanasan ay posibleng maapektuhan ang produksyon ng bangus. Sa ngayon, hinahanda nilang mga bangus growers at operators pagdating sa pamamahala ng isda upang maiwasan ang pagkakatala ng pagkalugi na maring dahil sa nagpapatuloy na mainit na panahon. Alinsunod dito ang pag-arangkada sa mga LGU sa Pangasinan ng isang pagsasanay ukol sa good aquaculture practices upang matulungan ang mga ito na maghanda sa iba't ibang mga salik na maring makaapekto sa supply ng bangus. Samantala, tutungan ngayong araw March 15 ang SAMAPA dyan po sa bayan ng Lingayen upang isagawa ang naturang pagsasanay. IFM News. IFM News. IFM.